Yo guys, good morning. Jomak here. And for this video, I will do a complete rundown kung ano yung isang typical mining rig for a client, which is for this one, 1660 Super, 8 cards na mining rig. Okay? And kung ano yung mga tips and tricks, paano mo siya i-setup, bakit kailangan yung mga yan ang gamitin mo, ano yung mga recommended ko ng mga piyesang gamitin or bilhin. Okay? So some of the parts you will see here nasa Facebook shop natin, link down below, okay? Of course, wag mo na rin kalimutan like, share this video, and subscribe para you will get a regular dose of mining tips and tricks and yung mga future uploads ko about cryptocurrency mining, probably staking, and my take on NFT games and other digital assets, okay? So going back, ato, 1660 Super Rig. Ipapakita ko muna sa inyo kung paano yung pagkakasetup niya, okay, dito sa rack natin. Ano yung mga ginamit, para saan yung AVR na yan, ano yung Panther na to, ano yung mga PSU na ginamit natin, bakit yan yung motherboard, and all those good stuff. Again, all the items are available sa shop, or if you want my team to build your rig, links down below, you can contact us sa Facebook page natin. Alright? So, eto siya guys. Unang-una, yung setup natin is, of course, internet. Pwede kang gumamit ng katulad yan, internet na fiber. Pwede rin naman yung mga broadband na Globe or dito, ganyan. As long as stable yung connection mo. Otherwise, baka magkaroon ka na maraming invalid shares or stale shares, which I will detail on a separate video ko ano yung mga yon. And ano yung tamang parameters. Ilan dapat yung stale or invalid shares mo sa isang mining rig. Paano mo siya titignan, okay? And ano ba yung normal sa hindi, okay? So, pinapakita ko lang yung setup right now. Okay, this one is a boltless rack, okay? Ang kagandahan dito sa boltless rack na to, mabibili mo to kahit saan, okay? Lazada, Shopee, Facebook Marketplace. Tapos, pasok na pasok yung mining racks natin dito, guys, sa store natin. So, swak na swak yan, oh. May kita mo, may ample room ka pa sa air. Kasi ang problema, yung iba, stackable or pasadya, ganyan, masyadong malalaki, no? Yung mga rack, wala nang space para makahinga yung mga GPU, especially kunwari ganyan, no, 3080 rig yan. Syempre, mas malakas yung power draw niyan, mas malakas kumain ng kuryente yan. Syempre, mataas yung hash rate. Kaya mas maganda rin yung cooling niya. So, kapag masyadong malalaki yung mga rack nyo, baka hindi magkasya sa voltage rack na to, number 1. Number 2, baka magkasya nga, pero nakaangat masyado yung GPU, hindi na siya makahinga. Okay? So, yun yung una. Tip number 1. Boltless rack, swak na swak dun sa mga rack na mabibili natin sa Facebook page. Okay? Number 2 na tip. Huwag tayong mag-plug sa wall outlet, diretso, kasi hindi natin masabi, baka mamaya maganda yung yung kuryente mo sa condo mo or saan ka man. Pero meron tayong mga minero na outside Manila. So, mas maganda, mag-surge protector ka, number 1, kasi baka ma-power surges, di ba? Kumulog, kumidlat, ganyan. Baka masira yung rig mo, dumiretso sa power supply. Of course, hindi naman didiretso sa GPU yan, pero baka masira yung power supply mo. Okay? A better option is this one. Ito, AVR na to, servo type. Okay? This is around mga 4,000 pesos. 3,000 VA. Kunin mo yung malaking capacity na, especially if you will do it, if you will use it sa mining rigs para mas marami kang masaksak. Okay? Tapos, from there, andyan na, nakasaksak yung mga server PSU natin. Again, you can use ATX PSUs, but personally, I will recommend using server PSU number 1 kasi mas power efficient. Power efficient, paano sinabi yun? Platinum rated sila, guys. Gold rated sila. So, hindi sila bronze, hindi sila white na mas mataas kumarga ng kuryente. Especially kung katulad ng mga ganito, full rigs ka na, okay? Okay lang sana kung isa, dalawang GPU. Pero kung full rigs ka na, mas malaki matitipid mo. Number 1, sa purchase price mo. Kasi mas mura tong mga to. Okay? Ang server PSU na 1.5 watts na platinum, mga nasa more or less mga 9K lang yan. Pero pag bumili ka ng 1.5 watts, okay? Actually, 1.3 watts nga na platinum na ATX, kakain niya ng mga 17 to 19,000. Ganun kalaki yung price difference on, guys. Ang isa pang advantage nito, napakarami mong pwedeng ilagay na cables, okay? Pwede mo rin palitan yung mga breakout board na yan, mga cables na yan pag nasira. Unlike sa ATX PSU, medyo may hirapan ka na talaga. Pahirapan maghanap ng mga pyesa nun. Pag may nasira and may tendency pa na hindi mo na mapalitan yung pyesa, papalitan mo yung buong ATX. So, yun lang naman. Tip lang sa inyo, guys. Kasi in span of 3 to 5 years ka nagbimina, marami kang papalitan ng pyesa. Kasama yan, kakambal ng mining yan. Mas maganda ako server PSU, mapapalit-palitan mo na yung mga pyesa na yan. Okay? And ano pa, yun nga, yung price. Yung purchase price, mas mura server PSU. Ngayon, kung gusto mong mag-inquire kung ano ang dapat na server PSU sa'yo,
nandun yan, check nyo lang sa channel ko. Ginawa ko ng video yan, comparison guys. And if you want, pwede mo rin i-chat yung team ko. Nasa Facebook group natin, sorry, not Facebook group, Facebook page natin. Links down below. Again guys, sa pin comment yan. Pwede mo i-check doon. Okay, so moving on. Motherboard, okay. So, ang recommended ko na motherboard is, I really recommend mining motherboards. Gaming motherboards will work, yes. Pero number one, konti lang yung slots na available kung gusto mo mag-expand. Number two, is syempre hindi yun yung main feature niya. Minsan meron ako mga na-experience na gaming motherboards. Minsan recognize yung GPU, minsan hindi. Minsan parang nakikipagpatintero pa dito, palit-palit ka ng pwesto ng mga riser mo. For this mining board guys, yung gamit natin sa ano natin, huwag niyo papansin yung peppermint na to. Ay, actually, discuss ko na rin pala. Balik tayo sa motherboard mamaya. Meron ako nakita, nag-post siya, nilanggam daw yung rig niya, nasira, ayaw na mag-boot. Guys, napakadaling quick tip lang sa inyo. Lagyan nyo ng peppermint. Hindi eucalyptus guys peppermint. Kasi ayaw na langgam yun. Pahiran nyo lang, tapos lagyan nyo sa cotton buds. Tabi nyo sa rig nyo na ganyan, sa boltless rack nyo. Para hindi langgamin yung rigs nyo. Or any computers for that matter. Okay, be careful lang na huwag nyo malagyan yung mga plastic components nyo. Kasi mainit yun guys. Okay, susunugin nyo yung hindi naman susunugin. Parang gagawin nyo parang chicharon yung plastic pag napataka ng peppermint. Kaya nilalagay ko dito. Okay, hindi ko diretso pinapatak. Lalagay ko lang sa cotton buds, tabi mo sa rig mo, hindi nalalanggamin yan. Iiwasan nila yan, okay? Again, huwag kang gumamit ng borax kasi lalong kakainin ng langgam, lalong lalapit yung langgam sa rig mo. Peppermint dapat, okay? So, yan. You learn something every day, guys. Alright? Okay, so moving on, sa motherboard naman tayo. Sa motherboard, yung motherboard ko, 100% sure. Pag nag-boot yan, marirecognize yung GPU mo. 12 slots yan, pero I recommend na using just 10, okay? Just 10 lang, para stable. Priority natin lagi sa mining rig is stability muna, bago ang lahat. Yun yung first priority natin. Of course, safety, di ba? Pero next is stability, okay? Para makapaglagay ka ng marami dito. I don't really recommend na tadtarin mo naman to, gawin mong dosing GPU, lalo na kung mga tipong ganyang kalalakas yung mga gamit mo. Kasi mainit yan, guys, okay? Space them out evenly. Ilan yung rigs na pwede mo ilagay dyan sa isang boltless rack, so huwag kang mag-alala, okay? Meron ka to expand. So, moving back, no? Dito sa motherboard na to, guys, tayo lang yung meron na to. Direct tayo sa factory dito. So, if you're interested sa 12-slot motherboard, okay, mas mura to. Mga, hindi naman half price, pero almost half price na mga nakikita nyo na ASRock, Asus Mining Expert, etc. etc. So, if you're interested dito sa 12-slot na motherboard natin na ATX, then you can message our team, okay? Our team down below, nasa comments. Again, nasa pin comments yan. Pag may inquiry ka, message mo lang kasi I will be releasing a package for this one. Anong package yun? Package na kasama na yung Pico power supply. Pico? Probably, yeah. Pwede naman. Pero more or less, ang gagawin ko is motherboard na 12 slot, processor, cooler, tapos pati yung high OS guys, yung M.2 na yan, yung nakikita mo yan. M-SATA pala, sorry. Yung para kasing M.2 eh. Yung SSD na yun, okay? Wala na masyadong cables na gagawin for the SSD. Lahat, okay? Motherboard, processor, cooler, pati yung RAM, isama ko na guys. Para may high OS na rin yun. Kumbaga, i-install mo na lang yung GPU mo sa riser, ko-connect mo doon, tapos plug mo sa power mo. Yun na yun guys. So, if you're interested doon, most likely pag nakita mo itong video na to, available na siya guys, message nila yung Facebook. Okay, so moving on, no? Sa rig natin, 8 times na 1660 Super. Bakit nga 1660 Super? Guys, unfortunately, I have to say na nag-stop na mag-produce yung mga AIBs. According to my source, nag-stop na mag-produce yung AIBs natin. Okay, AIBs yung board partners, yung Asus, yung MSI, yung Gigabyte, ganyan. Nag-stop na sila mag-produce ng non-LHR cards. Okay, ano ba yung non-LHR cards? Yun yung mga full capacity sila magmina ng Ethereum. Okay, so yung mga ngayon nakalock na. Kaya bumalik tayo sa 1660 Super kasi number one, 6 GB. I think this will be viable for the next 2 years. Okay, naka-ROI ka na. More or less, gumagana pa rin sila sa mainstream coins. Pag after naman ng mainstream coins, pwede pa sila sa altcoins. Number 2 is power efficient siya. Okay? Number 3 is outside mining or gaming, pwede rin sila sa editing kasi itong mga to may NVENC na encoder. Okay? 3D rendering. Kaya I think they will be parang a better option versus yung mga other cards na nakikita natin right now, na mga 2060, 2070, mga ganyan, 2080. These are the next best thing. Next to the 3060 Ti, 3070 na mga non-LHR, 6600 XT yan, okay din yung mga yan. Pero ito, these are also good options. Bakit nga pala hindi ako
6600 XT. Actually guys, wala lang. Wala pa. Okay? Pero ang isang reason ko, medyo bias ako sa Nvidia. Because if you can see my vlogs, dati ako AMD. Medyo may, sometimes medyo glitchy operate si AMD versus sa Nvidia. Okay? Yun lang na may observation ko. But regardless kung ano yung choice mo, just make sure na you compute your cost. Okay? For this one, I did a rough estimate. Yung consumption ng isang buong rig na to is around mga 5,000. 49 actually, 49 plus per month sa kuryente. At Manila rate, okay? So kung probinsya ka or up north, mas mura yung kuryente mo. So mas mura yon yung consumption niya. Tapos ang ano naman nito, ang based on current na earnings potential ng Ethereum, nasa mga 26,000 yung monthly nito. Of course, kung hodler ka like me, okay? Hindi ka nagbebenta, hindi mo naman tinitingnan talaga yon. Para lang to sa mga gusto talagang computein yung monthly kikitain nila. Okay, so yon, mga 5,000 sa kuryente, 26,000 sa earnings niya. Conservative na yon. And of course, pag tumaas yung Ethereum, tataas yung earnings mo. Pag nag-huddle ka within the next 2, 3, or 4, or maybe 5 years, then doon yung malaking kitaan. Okay, so salamat guys sa panonood. Pinakita ko lang, this will be going to a client sa Pasay. Salamat sa tiwala pare. If you're interested to have your rigs built by our team, okay, message the links down below and yung pin comment. Salamat guys, and I will be uploading a next video about the 3080 LHR. Okay, viable na option na ba to? My quick answer is yes. Details on my next video. Salamat guys, don't forget to subscribe. Drama here.